Tabang ang salmon to. Malaki. Yan. Yun. Good morning mga Aji. Yung araw na to, papakita ko sa inyo yung mga bago nating nakuhang good sa OS dumating na. Kaya pala sa mga gusto mo pa shoutout sa inyong lahat. Yung mga pangalan nyo, alabas na lang dito. Thank you sa panonood. God bless mga Aji. Much love. Support natin lahat ng vlog na ng gamba. Okay, ito na. Pakita natin. Ito mga Aji, yung bago nating nakuha. Mga good size. Naitlog pa yung iba. Yung nakita nyong dahon mga Aji, ito yun. Kasi nilagyan ko ng dahon ng bayabas. Pala 2 araw pa lang to sa akin. Yung mga good size natin mga Aji. Yung ibang malalaki talaga. Parang OS na yung size nila. Yan, naitlog pa. Yan, nilagyan ko sila ng dahon ng bayabas mga Aji. Kasi yun, mas lumalakas sila. Naglalakad bangaw sila mga Aji. Yun yung sekreto dun na. Dahon ng bayabas. Yan, sara natin. Yan. Pakita ko sa inyo yung mga luma na nating gagamba. Yung TM size natin. Ito. Puro nang itlog na rin yung iba. Gabaldon line yung tawag nila dito mga Aji. Ito yung Gabaldon. Galing ng Pangasinan. Nga pala, shout out kay Boss Nico. Nung pinanggalingan nito. 50 holes to mga Aji ha. Ang laki. Ang lalim sa anlaki. Thank you. Yan. Ito yun. Magagamba natin. TM size. Gabaldon po. Malalaki. Mga Gabaldon yan. Pero yung the best talaga. Ito Gabaldon. Ito yung good size natin. Yan sila. Ito meron pa tayo dito pero hindi ko na ipapakita sa inyo. Ito yung mga luma nating gagamba. Ito yung tignan nyo mga Aji. May bago tayong kinuhang OS. 10 pirasong OS yung kinuha natin. Papakita ko sa inyo. Yung iba dito mga Aji, jumbo size na siya. Malaki talaga. Yun nga mga Aji, tulad ng sabi ko sa inyo, yung iba dito, jumbo size na. Talagang malalaki. Tignan natin. Pakita natin sa inyo mga Aji kung bakit sinasabi kong jumbo size. Kasi tulad na ito mga Aji, tulad na ito, nakikita nyo yan talaga yung sizing yan. Bakit nasasabi kong jumbo? Kasi pag tinignan nyo sa kamay ko mga Aji, kitang kita nyo naman napalaki talaga. Yan, yan yung size nya mga Aji. Yan o. Yan siya. Ito, 2 araw pa lang ito mga Aji ha. Siguro, pangatlong araw, subukan na natin ilaban to. Kino-condition ko lang unti. Kasi sa tingin ko, medyo ano pa eh. Medyo alangan po. Oh, yung lakad niya, hindi pa ganun ka ano. Medyo magaan pa siya mga Aji. Papabultuin pa natin unti. Yun, balik natin dyan. Pakita lang natin mabilisan mga Aji. Yung mga OS natin. Ito, isang OS natin mga Aji. Ito pa jumbo na rin to. Malaki talaga. Parang salmon yung likod. Tingnan yung mga Aji. Yan. Yan mga Aji, malaki talaga. Makikita nyo. Mga susunod nating video, makikita nyo yan. Nilalaban natin yan. Ito is ito yung pinakamatagal natin na OS mga Aji. Hindi pa rin siya nangingitlog. Yan. Pero ito malaki din talaga to. Makikita nyo malaki talaga. Balik natin yan doon. May mga OS tayo ng ito yung salmon mga Aji ha. Ito yung malaki nating salmon pa rin. Yan. Dali. Tingnan natin yung iba. Ito maganda to mga Aji. Tingnan nyo to. Parang bagong huli lang sa
Yan mga aji. Yung tsura niyan. Tapos to ng itlog. Ito mga aji, ng itlog siya mga aji. Kita niyo yung itlog niya. Yan, malaki yan siya, mahaba din. Tapos meron pa tayong basta 10 OS mga G. Ito yung salmon pa rin natin. Malalaki talaga yung salmon. Yan. Ito ng itlog din. Siguro good size lang to. Yan, medyo nang-itlog din siya yung itlog nyo. Yan. Mga bagong G natin yan. Lalaban natin sa mga susunod na araw. Abangan nyo mga footage nan kasi kondisyonin natin yan para talagang sakmalan kung sakmalan talaga. Ito yan mga kaji, isang OS natin. Siguro nakakabang ang salmon to. Malaki. Yan. Yan mga kaji, yung bagong OS natin na jumbo size versus dito yung salmon natin. Malaki din talaga pero malalaki yan mga kaji. Ano sila mga kaji oh. Para makita nyo mga kaji, malaki yan. May katawan, may galamay, medyo talagang lamang lang unti itong salmon na to. Pero yan yung pinakadikit natin may lalaban mga kaji. Jumbo na OS versus salmon. Yan. Kaya yun mga kaji, abangan nyo. Next video yan yung iaan natin.